on Zombie Apocalypse. Ayun nga guys, at nagsimula na itong ating road bike category at umpisa pa lang ay nagkabanatan na agad sa bandang harapan. Medyo marami-rami din po ang sumali dito sa ating road bike category at meron tayong tropa mula sa Infanta, Pangasinan na kasali dito sa race na to. Oops, naiwanan na si Idol John Ribatol. Kasama po natin yan. Medyo nasiraan yata ang kanyang bisikleta. Sana makahabol ka pa, Idol, at ma-enjoy mo itong race dito sa Bolinao Island. So napakaganda nga guys, at nagkabakbakan na talaga ang bibilis ng ating mga participants. Hindi natin sila mahabulan guys, at marami na ang nakapag-breakaway sa bandang harapan. Ayun na nga, at humahabol na ulit itong ating Idol John Ribatol from Dosol, Pangasinan. Shoutout po sa Municipal Mayor ng Bolinao, kay Mayor Alfonso Celeste, at sa ating mga sponsors, kay Mayor Boying ng Sual, kay Congressman Art Celeste, Vice Mayor Richard para sa trophy, Nong Fantelera para sa dagdag financial support, at sa ating mga kagawad dito sa Barangay Salod, at ang ating mga iskik, at kay Ski Chairman Lito Toscano, ganon din kay Boss Joey Carillo. Salamat sir sa pag-imbita dito sa lugar nyo, at napakasaya po ng nangyaring race dito sa Barangay Salud. Pagpasensyahan nyo na po kung medyo maingay ang background nitong ating video ngayon guys, dahil inedit ko ito ngayon bago matapos itong taong 2021, at paparating na rin ang 2022, kaya maingay po sa labas at naririnig natin ang mga putukan at ang malalakas na huni ng mga motor. So Happy New Year po sa ating lahat ng nanonood ngayon, at mabuhay po tayong lahat. Salubungin natin ang 2022 ng masaya at may pagmamahal sa bawat isa sa atin. So time check, 11:30 na po, at 30 minutes na lang ay bagong taon na. Yan nga guys, at back to race na tayo. Patuloy pa rin na nagkakabanatan ang ating mga tropa, at hiwa-hiwalay na sila guys. So punta tayo sa bandang harapan, baka sakaling maabutan pa natin yung ibang tropa na nakapag-breakaway na.
guys, at andito na tayo sa ating finish line at pangalawang laps na ito. Mayroon pa tayong 3 laps after nitong second laps. So dito na lang tayo guys at hintayin na lang natin na matapos ang second, third and fourth laps bago tayo sasabay ulit para kunan ng video ang panghuling laps. So abangan na lang natin dito guys at paparating na ang ating mga tropang nakapag-breakaway dito sa ating road bike category. From Tropang Sual, Renato Sabido ang unang dumating guys dito sa ating finish line. So medyo malayo-layo ang kalamangan nito sa ating peloton at hanggang sa ngayon ay wala pang sumusunod sa kanya. Abangan natin guys kung sino ang susunod na darating mula sa ating peloton. Bali pang third laps na po itong susunod na ikot guys. At pagbalik nila fourth laps na, then ang final laps ay doon tayo sasabay ulit para makuhanan ng video. Yan nga guys, at isang tropang Bulinaw at 3 tropang Alaminos ang nagdadala sa ating peloton. Bali pang fourth laps na to guys at nangunguna pa rin si Renato Sabido ng Sual at yung huling ikot na yan ay final laps na. So hintayin natin ulit yung peloton bago tayo susunod guys at susundan natin itong ating huling laps para makuhanin din natin ng video. Parating ng ating peloton guys at nangunguna yung tropang Alaminos, nakasunod si Gantang ng Bulinaw at nakasunod na rin ang ating mga tropa. For our final laps, Renato Sabido nangunguna pa rin guys kanina. Siguro hindi na yun kayang habulin itong ating peloton. At sino kaya ang magiging first place up to fourth place sa race na to. So yung breakaway natin guys ay nasa 1 kilometro ang kalamangan niya. So bali yun na siguro ang magiging champion natin kung hindi man mahabulan. At ang kukunin na lang natin guys, ang aabangan na lang natin kung sino ang magiging first place up to fourth place. Sino sa kanila ang mapalad na magwawagi sa race na to. So abangan natin guys at napakaganda ng magiging resulta ng race na to. Hindi man natin nakuha ng magandang video itong last part guys at nagpapasalamat pa rin ako dito sa ating mga marshals na sadya nga namang napaka-supportive nila sa ating mga participants. Mabuhay po kayo mga sir at hanggang sa muli.
Sa part na to guys, nagkaroon tayo ng pagkakataon para makalipat dito sa bandang harapan, kaya nakunan din natin ng medyo magandang video itong ating final lap. So last 3 kilometers na lang tayo guys at malapit-lapit na ang finish line. Nangunguna sa ating peloton, Tropang Dasol, Mac Kevin, nakasunod si Kino Jesus at nakasunod na rin ang iba pang tropa. Sa part na to guys, last 500 meters na lang ang natitira sa ating karera. Sino kaya sa kanila ang magwawagi? Last 300 meters na lang guys at nagkabanatan na. Lipat na tayo dito sa finish line guys at ganito kadami ang taong naghihintay sa ating mga participants at ito na nga, parating na nila. Ayan nga guys at abangan na lang mamaya sa awarding kung sino mga nanalo. Janray Baton, fourth place Army category. Congratulations. Guys, Tropang Infanta. Third place, James Salata. James Salata. Yung Gantang ng Bulinaw. Congratulations, James Salata. Third place sa kanila yun, pero video yan, Brad. Nahulog. Jesus. Congratulations. Jesus taking place. Army category. Kasama yung first place Adrian Naman. Adrian Naman. Boy. 1, 2, 3. Wow, ganda ng trophy niya. Malaminos, Steve Malaminos. Saan to, Sual? Nasaan po? Yung pinakamalakas sa kategory ng Army. Batang Pinala ko sa video. Ang laki ng trophy mo, idol. Sige, boy. Kaya isang team lang. Magkakasama ko yan. Magkakasama ko. Isang team yan. Hindi lang mga doon. 1, 2. O, tingin dito. Si Boss Kapeng, tama. Okay, congrats.
Congratulations sa inyong lahat guys. Congrats sa mga Thank you.